Hello everyone! Ngayon magluluto tayo ng pork with kasaba or kamuting kahoy. Ito yung ating mga sangkap: kamuting kahoy, pork, ginisa mix, cooking oil, asweti, ketchup, bawang, onion, paminta, soy sauce, sugar. Ito yung aswete, nilagyan ko ng water. Ngayon magigisa na tayo ng ating bawang. Mayroon na siyang oil sa aking paglulutuan, kaya ilagay na lang yung bawang para madaling maluto. Ayan. Haluin lang ng mabuti hanggang mag-brown yung ating bawang. Ayan po. So, nagba-brown na po siya. At isunod natin ang ating bawang or sibuyas. Ayan. Sunod na po natin yung ating sibuyas. Nabango na siya. Tapos, isunod natin yung karne. Ayan po. Igisa lang po ito hanggang mag-brown yung ating karne. Itong niluluto ko pala ay mga recipe ng mga pag Ilocano. Ito yung mga niluluto nila pag may kasalan or may mga party-party. Ako. Haluin lang para maluto yung karne. Haluin lang po hanggang maging golden brown na yung ating karne. Pasensya na po pag magalaw yung camera. Ito yung ating niluluto na siya. Itong meat na gamit ko po ay pinakuluan po at saka in-slice para madaling maluto. Hintayin lang natin hanggang mag-golden brown yung karne natin. Tapos ilagay na natin ang ating mga sangkap. So, kailangan lang halo-haloin kasi tumatalsik pag hindi mo ilalo.
Ayan. So, haluin natin mabuti. Sangkot natin hanggang mag-brown para maging masarap yung ating karne. So, mag-brown na siya. Malapit na pong maluto kasi brown na yung karne natin. Ay! Tumatalsik po. Layo-layo pag may time. Okay, brown na po ang ating karne. Pwede na po nating ilagay yung ating soy sauce para yung lasa ay pupunta sa ating meat. Ayan. Pagkatapos po, ilagay natin yung ating paminta. Napit na po itong maluto. Saka ang gamit kong kamuting kahoy or yung kasaba ay luto na rin. Maglagay lang tayo ng ginisa mix, konti lang para may lasa. Konti lang po. Ayan po. Ayan po. Lapit na po siyang maluto. Tumatalsik. Pwede na nating ilagay yung kamuti natin. Tapos ilagay natin yung aswete. Para magkakulay.
Ito yung mga pagkaing Ilocano na may miss ko sa Pilipinas. Wala po dito sa atin. Kaya sinubukan kong magluto. Dahil luto naman po yung ating kamuting kahoy o yung kasaba natin, ito ay okay na siya. Sunod nating ilagay ay yung ating ketchup. Ilagay lang tayo. So, nagiging creamy na yung ating karne. Saka yung ating kamuting kahoy. Yan po ang itsura pag naluto. Ito po ay laging kinakain pag may mga kasalan sa probinsya. Masarap. Tama lang yung lasa. Tapos, ang last nating ilagay ay yung ating sugar. Maglagay lang tayo ng kaunti para may extra sweetness yung ating niluluto. Okay. Ito na po ang ating ulam ngayon. Madali lang lutuin at masarap. Luto na po siya. Thank you for watching. And please like, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye.